kapulisan po sa lalawigan ng Pangasinan puspusan na ang paghahanda para sa pinaigting na seguridad sa paparating na Semana Santa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Puspusan na ang paghahanda ng hanay ng kapulisan sa iba't bayan sa Pangasinan upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan sa mga matataong lugar ngayong nalalapit ang pagunita ng Semana Santa sa bayan ng Lingayen. Sinabi ni Lingayen Police Station Operations Officer Police Captain Henry Katabay na mahigpit ang kanilang pagbabantay sa mga simbahan at maging sa Lingayen Beach na inaasahang dadagsay ng mga deboto at turista. Pinapaigting natin yung pagbabantay dito sa Lingayen Beach. Hindi lang sa Lingayen yung beachfront natin yung binabantayan, no? Naka 100% yung patrolling namin diyan na may nakatutok talagang mga pulis tayo diyan. To include yung sa mga Semana Santa, to include yung mga simbahan natin, yung mga churches dito sa bayan ng Lingayen. Iniikutan ng mga kanya-kanyang mobile natin na tinatawag na may mga kanya-kanyang sektor. Samantala, ayon naman kay mga Tarang Police Station Chief Police Major Arturo Melchor Jr., nakaantabay na rin ang kanilang mga tauhan sa pagdating ng mga bisita, partikular na sa mga resort at sa kilalang Pakalat River na dinarayo tuwing bakasyon. Well, in place na yun, no? Yung mga resorts, mga ganun. Magkakaroon kami ng meeting bukas actually. Katuwang namin kasama lahat ng mga resort owners para sa mga safety precaution, including yung mga riverside areas na barangays natin. Sa kabuuan naman, tinatayang nasa 55,000 na pulis ang ide-deploy sa buong bansa bilang bahagi ng Oplan Ligtas Sumbak upang matiyak ang mapayapa at ligtas na Semana Santa at paparating na summer season. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.